Hello guys, welcome back sa ating channel. At nakita nyo naman sa title ng video natin, mag-install tayo ng chicken pipe version 4. Ito siya guys, meron pa siyang silencer. Nabili ko siya guys ng 700 pesos, second hand lang. Wala naman siya masyadong issue. Meron siyang nag-iisang issue dito, basag yung niya, yung tip niya, pero okay lang yan. Lalagyan lang natin ng bolt para di sumingaw. So ngayon guys, tatanggalin na natin tong ating stock pipe para ma-install na natin itong chicken pipe version 4. At i-sound check ko rin para marinig nyo kung anong tunog niya. Tara guys, umpisa na natin. Ito na guys, tatanggalin natin itong sa dalawang bolt dito sa cylinder head. Nabaklas na natin tong ating stock pipe. So ngayon i-install na natin itong version 4. Yun na guys, kapag naglalagay kayo ng pipe, wag nyo ilagay nyo muna una dito yung tornilyo dito, pero wag nyo muna masyadong hihigpitan dahil uunahin natin yung sa cylinder head. So yun na guys, na-install na natin yung ating chicken pipe version 4. Ayan, nakalagay na siya. Yun guys, isa-sound check muna natin. Una natin isa-sound check guys yung meron siya nakalagay na silencer. Pagkatapos nun, tatanggalin natin yung silencer nito para marinig natin kung anong tunog niya. Tara guys, sound check na natin. Tunog niya guys pag may silencer, medyo tahimik lang siya. Ngayon subukan naman natin na walang silencer.
Yun na guys, itanggalan natin yung silencer niya. Ito na ang kanyang itsura. Yun, sound check na natin siya. Let's go. Ayun na guys, napakaganda ng tunog niya. At ngayon lang ako nakagamit ng chicken pipe version 4. Hindi naman pala ganun siya kasyadong kaingay. So all good siya para sa akin. Yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Salamat sa palaging suporta guys. Abang-abang lang sa mga susunod pa natin na video. Thanks so much. Goodbye guys, salamat.